Mistulang nakikipagpatintero sa tambak ng talahib si Lerma Cunanan habang papunta sa puntod ng kanyang lola sa isang pribadong sementeryo sa Santo Tomas, Pampanga. Bukod sa mga talahib, problema rin niya ang baha. Medyo malaki po yung tubig banda doon. Hindi po kami sa mga baba dahil may mga tubig tas hindi mo alam kung may aso. Kaya medyo hindi kami bumaba sa mga taas na lang kami ng puntod. Hiling ni Lerma sa pamunuan ng naturang pribadong sementeryo. Yung mga talahib matanggal para po sa ng mga tao para sa seguridad po para kahit na nag-iilaw ka malinis pa rin. Sa kabilang bahagi ng sementeryo ay bumisita rin sa kanyang lolo't lola si Mark Andre Cunanan. Gaya ni Lerma, pahirapan din umano ang pagpasok rito dahil sa bungad pa lang ay baha na ang sumalubong sa kanila. Medyo po baha, pero mayroon pong alternate na daan para po makadaan po yung mga ibang bibisita sa mga mahal nila sa buhay. Sana po matambakan po, tsaka po maayos po yung daan. Wala pa naman tugon ang pamunuan ng naturang sementeryo hinggil sa issue. Samantala, ipinadala naman ng isang netizen ang video na ito sa Santo Tomas Cemetery kung saan lubog din sa tubig ang ilang bahagi. Sa mensaheng ipinadala ni Santo Tomas Mayor Gloria Ronquillo, sinabi niyang magpapadala na agad ng panambak sa mga inirereklamong sementeryo kahit pa pribado ang ilan sa mga ito. Sa darating na November 1 at 2 ay hindi pinahihintulutan ng pagbisita sa mga sementeryo sa buong bansa. Alinsunod na rin sa rekomendasyon ng National IATF. Ito'y upang hindi na magkaroon ng COVID-19 transmission at magresulta sa panibagong virus surge. Rainiel Pawid, CLTV News.